Magandang umaga po sa inyo lahat. 28th of January, Martes ho ngayon mga bossing. Kumusta ho kayo? Yung mga suki ho natin, matagal ho tayo nawala sa ere. So I don't have to explain. Marami rin ho kaming ginagawa na hindi nyo ho nalalaman dito ho sa BITAG Live. So today, live ho tayo. And programa hong BITAG Live napapanood ho sa PTV4 every day, Monday to Friday from 8 to 9 in the morning. Marami pa rin ho kasing hindi nakakaalam kung anong TV station ho namin. Kami ho exclusive lang na napapanood ho sa PTV4 and then naka-simulcast ho tayo. Ito ho sa Radyo Pilipinas 738 and also real-time sabay ho yan sa aming YouTube TV, BITAG Official, para dun sa mga suki ho natin sa Ibayang Dagat. And then ganun din ho sa aming Facebook page, BITAG Live, and sa website ho namin bitagmedia.com. Ngayon, pag-uusapan ho natin mga boss, ito hong situation ho ng ito'y corona. Pag sinabing corona, virus, itong NCOV, Novel Coronavirus. Mga boss, medyo lalayo tayo ng konti, ano? Kasi let me do something dito na parang ito ho yung bold move ho na ginawa ng Japanese government, especially ho doon sa kanilang working with the Chinese government, doon ho sa sinasabing citizen nila ng mga 430 Japanese citizen na confirm ho doon sa sinasabing lockdown sa ground zero sa ito ho sa ibang provinces tulad ng Hubei tsaka sa Wuhan, China. Pag sinabing lockdown mga boss, walang lalabas, walang makakapasok. Yun hong order ng sinasabing lockdown na ginawa ho ng China. Kaya lang itong Prime Minister ho nila, si Prime Minister Shinzo Abe, siya ho'y talagang nag-designate na ho ng, kumbaga, ito'y mga measures na kung kanilang gagawin kasi hindi ho maganda siguro ang nakikita nila na parang wala kang magagawa pag sinabing lockdown, trap ka roon sa lugar na yon, either you survive or you don't. Kung titingnan ho natin parang sine, ano? Na kung minsan, pag sinabing lockdown ka, wala kang lalabasan. Nandyan ka na lang. Either you survive or you don't. Bakit pakinggan eh? Pag sinabing lockdown, which means walang papasok, walang lalabas. So, you're trapped there and right away consider na ibig sabihin, pag mga citizen mo to, mga national mo to, or Japanese citizen, wala na silang choice, kundi manatili lang doon, and then that's when you say, parang, you could be one of those sinasabing collateral damage, na wala kang choice simply because it's a decision ng sinasabing ng bansang China na magkaroon ng lockdown. Anong magagawa ng sinasabing gobyerno ng Japan? So they have to come up with measures such as, bigay mo sa amin yung aming mga citizens dyan. Let us worry about them. So we want them out na even chartering a specific plane na parang itong eroplano na mapauwi. So bakit ganitong bold move ho na ginawa ho ng Japan and even the US? Ang US din, nagcha-charter ho sila ng 767, 230 seats na pwedeng i-evacuate ho yung mga personnel sa US consulate sa Wuhan, pati yung mga private American citizen. So, ito ho. Now, ngayon, pinag-uusapan ho natin ng mga bansang highly industrialized. Ganon din ang France, ganon din sumunod na yung kanilang 800 citizen ng mga mamamayan, i-repatriate them to leave, itong sinasabing linggo na to. So, makikita nyo, ganun din yung sinasabing Spain. So now, Russia. So, each countries, hindi ho maganda ang dating na wala kaming pakialam kung anong citizen mo. Kasi, by the way, the news are coming out kasi mag-iingat ho tayo rito. Kami ho, news analysis ho tayo. We're not in the business of, disseminating news, but analyzing yung mga hakbang na ginagawa ho ng mga industrialized, highly industrialized countries ho to eh. Hindi yan third world, hindi ho yan yung mga kapareho sa mga ASEAN countries na kapareho sa Pilipinas. Although wala pa ho tayong ganyang klaseng situations. But yung bold move na yan, pagprotekta ng kanilang mga mamamayan
na hindi papayag itong mga bansang nabanggit ho natin, US, Japan, France, Russia, Spain, na no, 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 hindi po pwede na nandyan sila sa bansa ninyo na parang wala kaming magagawa. Gobyerno, kami yung gobyerno ng bansa namin, mamamayan namin yan, so we need to repatriate them. And then, pagdating dito sa parting to, anong move na to? Kasi, hindi kaya na masyadong overacting na lang ho siguro ang pag-handle ho nito? Who am I to say that? Kaya lang, ako ho, I have to analyze, by way of analysis, kung anong ginagawa ng mga bansa na to. Especially yung ginagawa ho ngayon ng bansang Japan and the US and France and Russia and Spain. Ngayon, ganun din ho, Australia, Great Britain, mga malalaking bansa ho to, na hindi po pwedeng sabihin, parang i-decide ng Beijing. Hindi po pwede, walang pwedeng lumabas. Kasi pag sinabi mo walang pwedeng lumabas, wala ka ng choice. Diyan ka na lang. Manatili ka dyan. So ang ibig sabihin, whether you make it or you don't, regardless, kasama ka sa lockdown. Kaya dito ho, nakikita ho natin. Ano ang meron, ang nakikita ng Japan, na parang they're not so concerned. Hindi ho kapareho sa Pilipinas na malungkot ho sa atin dito sa Pilipinas kasi ayaw ko ho magsalita na parang we're trying to come up with sniping na may tinitira ho tayo rito. Kasi parang the way things are sa industriya ho namin, sa media, it seems to me na parang we are in a business of counting. We're in the business. Parang nandito ho tayo para bilangin kung sino nang apektado, kung sino na ang nakakuha ng coronavirus, kung ilan ang namatay, etc. worldwide. So, what's the point? Ibig sabihin, so, we're in the business of what? Delivering the news with no consequence, or what's the intent? So, creating, kumbaga, panic. Kaya ako ho'y babalik ko ng way back in the 90s, nung ako ho'y nasa early 1990s. So, nag-uumpisa pa lang ang giyera that time sa, that time, operation yung sinasabing freedom sa Kuwait. Yung US, I remember na yung general ho roon, si General Swordsop, I can remember na ang tanong ho sa kanya ng mga news media back then, hinahalin tulad ko, no? Sabi ng ganon, ilan ho kaya ang mamamatay dito sa giyera na to? Nakahanda na ba kayo kung ilan ang casualty natin sa US, dito sa giyera natin sa Iraq back then? Ang sagot lang ho ni General Swordsop, we are not in the business of counting dead bodies. We're in the business of winning the war. Nakikita niyo, may relation ho doon. Kumbaga, we are not in the business. Wala tayo dito sa sinasabing, kumbaga, magbibilang kung ilan ang mamamatay sa giyera na to. We are, ang gusto natin pakita rito, kung paano natin mananalo dito sa giyera na to. At lalabas tayong panalo. In the same situation, kung titingnan ho natin, mahalin tulad ho na, instead of us talking, paggising mo sa umaga, buisit ka na, magbubukas ka ng radyo, hindi ako magsasabi kung anong istasyon, pero mga kaibigan ko to, parang hindi sila mentally prepared sa kanilang sinasabi, bagkus, yun na yun eh. Counting, ilan na ba doon sa atin sa Philippines? Sinabi na ng DOH, no, everything is under, kumbaga, person under investigation, PUI. So, anong ibig sabihin nun? Suspected pa lang. Wala pang awa ng Diyos dumating sa atin itong coronavirus. Kaya lang, the way yung mga ibang mga personalities natin sa radyo, sa una, pagising mo sa umaga, hindi mo maintindihan kung masisirang umaga mo. Yung mga tanong na nakakaloko na hindi mo maintindihan kung nag-iisip o hindi. Or siguro hindi pa handa talaga. Kaya ang tanong, abay, kumusta na ho ba? Sinasabi naman, para siguro sa atin, mamaya kung makakausap po natin si Secretary Duque, which we're trying to contact, na para makuha natin talagang some questions na gusto nating linawin po rito. Ngayon, mga boss, hindi tayo nagsasabing magaling tayo, but bear in mind yung sinasabi ho natin. Instead of us talking kung nakarating na ba, instead of us talking kung ilan na ang nahawa,
instead of us talking kung ilan na ba sa mga ospital, sa mga health worker ang naapektuhan, what's the point of asking this question? Napapansin niyo ba? Ano ba sa palagay niyo, mga bossing? Kung kayo ho'y nanonood, follow me here. Tingnan niyo ho na maigi, ano? Iba ho ang atake ho natin dito. Kasi we're not in the business of delivering the news. We're in the business of making sure na on top of the situations tayo, ang sa akin lang, yung mga tanong, you ask quality question, you deserve quality answer. Ask stupid question, maybe you need a stupid answer too. Kaya lang, maganda rin yung mga tinanong nila sa umaga, ay mga health professional, natatawa, ilan na bang naapektuhan? Ilan na bang na doon sa mga health workers natin na maapektuhan? Tanong ho ng doktor, sagot ho ng doktor, trabaho ho namin dito yan. So nakahanda ho kami dyan. Kasi kung titingnan ho natin, yung tanong ho nung nagtatanong, ayaw ko nang sabihin kung anong istasyon yon, medyo siguro hindi pa masyado gising dahil maaga pa eh. So yung mga tanong na ewan, kung ba'y nakahanda o hindi handa, or maaring walang masyadong matanong, may masabi lang, may matanong lang. So dito ho sa atin, hindi ho tayo tumutuligsa ng kauri ho natin sa industriya natin. Bagkus, siguro para doon sa mga nanonood ho, I think, ako ho kasi, kung makakausap ho natin si Secretary Duque, ilang beses ba maglalabas every now and then an update or advisory sa media para uniform lang ang sasabihin? Because it'll be coming from sa DOH. And as far as yung sinasabing mga PUI, person under investigation, yung mga dumating, yung mga expose. Other than that, baka kasi kumalat na yung mga balita, tapos alam niyo naman kasi pagdating sa social media, may mga tanong pa, iwasan na natin yung mga pogo, mga nagtatrabaho rin. Sana ba yung pogo na yan ng mga Chinese workers na yan na parang pagtitingnan natin na yung mga offshore gaming operators na mga nagtatrabahong Chinese, sila ngayon, dapat daw iwasan. Bakit mo iiwasan? Ikaw ba'y sumusugal doon? So talagang kung ikay nagsusugal at nandoon, kararating lang galing, o wala naman siguro, dito naman sa Pilipinas yan. Kasi kung hindi, malalaman. And then may mga nagsasabi, pati mga nasa hotel, kinakailangan maintindihan yung mga be on the lookout. Kulang na lang sabihin, teka muna, causing alarm na dito. Be on the lookout pag ikay nasa hotel. Pag may nakita ka ng mga turistang dumarating, Chinese looking at medyo sinisipon-sipon at saka medyo may kunting liarto ka na, ha? Baka na yan. So naintindihan nyo rito, pati yung mga nasa hotel, o pati sa mga airport, parang, ano ba to? Are we creating panic? Point. Simple lang ating sinasabi rito. Hanggang so far, nakikita natin, may mga bansa tulad ho ng Japan, tulad ho ng US, tulad ng France, ng Russia, and some other countries na ang gusto lang ho na makita, ayaw namin mapasama yung mga mamamayan namin dyan sa China na wala silang choice, under duress, like it or you don't, dahil nandito ka ngayon, dahil nasa ground zero ka, sa Wuhan ba yan, o sa, yan sa lugar na yan, sa Wuhan, China ka, wala ka ng choice. Hindi ka na lalabas. Manatili ka na lang dito, whether you make it or not. Ganun ho, dating So nakita ho. So ngayon, itong mga bansa na to, out there, sinasabi, let us worry about that sa Japan. Pagdating dito, tsaka kami gagawa ng hakbang, and we have our own preparations too. So nakita nyo? So at this point in time, mga boss, mag-aantabay lang ho tayo, mga boss. Mas maganda siguro at nakikita ho natin dito yung mga preparations. I think it's very important sa mga eksperto ho tayo makakuha. Nasa linya na ba natin telepono? Okay, nasa linya ng telepono natin yung Secretary Francisco Duque III. Good morning, Secretary Francisco Duque. Si Ben Tulfo. Yes, magandang umaga sa iyo, Ben, at sa lahat ng iyong mga tagapanood. Okay, sir, kami huy update lang we're not in the business of counting kung ilan na ba ang may tama dito sa atin o mayroon ng pumasok. Everything is under PUI, person under investigation. Can you expound, sir, on this? Dito sa sinasabing PUI,
Kasi parang nagkakaintindihan. Kasi pag hindi talaga yung mga tao attentive sa news, baka iba yung interpretation nila doon sa mga advisories na binibig. Malinaw naman ho na wala ho tayo talagang coronavirus dito. Everything is done yung precautionary measures. Siguro, sir, mas maganda kayo na ho magsalita. Well, maraming salamat, Ben. Yung hanggang ngayon, wala pa tayong confirmed case of novel coronavirus. So, Okay. malinaw po yan, Yes. zero as of now. Okay. Ngayon, ang tanong, magkakaroon ba tayo? Hindi natin alam. Hindi ko po masasabi yan at mahirap magbigay ng haka-haka o opinion na wala naman malinaw na batayan. Ang akin lang po, kinakailangan sa ngayon, ang update, meron po tayong, as of yesterday pala, meron tayong 11 persons under investigation, PUI. Okay, no? yes. At mukhang meron pang 3 dadagdag mula sa San Lazaro na pumasok kahapon ng mga Chinese nationals. No? Okay. So, yung, pero for subject to validation yan, hindi ko sigurado kung Chinese nationals o Filipino na dumating mula sa Wuhan. So, that is something that I will have to validate this morning. Okay. Pero suffice it to say that yung of the 11, meron according to the director of RITM, si Director Celia Carlos, may 6 na posibleng ipadala, ipadadala na sa Australia for confirmatory testing. At doon ay malalaman natin kung positive. At kung positive, ibig sabihin, meron na rin tayo dito sa Pilipinas. Pero kung wala, wag na natin pangunahan. Na parang yung mga kumakalat sa media, Yes. mas marunong pa na sila at mismo nagkakalat na meron na raw. Okay. Hindi naman tama ito dahil ang idudulot nito ay walang kabutihan, bagkus puros kalituhan at pangamba na hindi makakatulong sa buhay ng mga Pilipino. Okay, Hindi yes. makakatulong sa pagpapapanatag ng lipunan. Yes, yes, sir. Yeah, Secretary, I'd like to be clear. Ano yung ipapadala sa Australia? Sample ba noon or the person itself suspected? No, sample lang yun. Okay, sample. Okay. Throat swab. Oh, Alam mo swab yung throat lang. Swab, baka Okay. nasubukan mo na yun. Throat swab, Okay. nasopharyngeal swab. Oh. And then malalaman ngayon sa Australia if indeed... 24 hours from the time Australia receives it, malalaman na nila yung resulta. Okay. Sir, may tatanong lang ako. Medyo ito yung tanong na to. Na ilan ho ba incubation period ho ng sinasabing coronavirus sa isang individual galing sa Wuhan at dumating ka sa Pilipinas, for example, ito yung mga I don't know, it's a practical question for somebody sa media na nalilito rin. I don't want to be expert dito. Kayo hong eksperto riyan. Paliwanag niyo ho yung incubation period na maaaring galing kang Wuhan, dumating ka rito, or for whatever reasons nakauwi ka. How many days bago makikita mo yung mga signs and symptoms that you have na mag-manifest yung sinasabing flu-like symptoms? Ang consensus dyan ng mga experts, mga 10 to 14 days ang incubation period bago Okay. magpakita ng sintomas. Okay. Itong, do you have any idea, sir, I don't know, kasi eksperto ho kayo, until when ho yung sinasabing incubation period at saka mutation ho ng sinasabing virus na yan? After 14 days, wala ho ba tayo kasi, mahirap ho kasi doing some analysis of something na hindi pa naman nangyayari sa atin. Kaya lang, saan ho kayo kumukuha ng mga information to update you ho? Kayo ho ba, saan ho kayo nakikipag-ugnayan to get all these other than yung mga data na meron tayo rito in terms of the virus itself? Meron tayong pakikipag-ugnayan regular with WHO. Okay. Sila pinanggagalingan natin ng mga Okay. validated information and data at kaya mahalaga na meron tayong partnership with the WHO. We are one of the member countries of the WHO. All right. Sir, may Kasi tatanong. yung parang pinaka-third party na nagbibigay ng credible information. All right, sir, medyo malilihis ako ng konti, sir, kasi lalabas ako rito. Nakita ko yung bold move ng Japanese government to repatriate the citizen coming from Yuan and then, working with the Chinese government sa ground zero and repatriate their citizen coming back to Japan. That's a bold move, regardless kung meron infected na ba o hindi. Parang sa kanila, just get us our citizen back to Japan and let's worry about it. Meron silang, kumbaga, whatever control measures. What do you think of that? Na parang, are they seeing something? Because
You know, this is a highly industrialized country, tulad ng France, the same thing, the US, asking for the repatriation of the citizen from Wuhan, China. And I don't know kung nakikipag-ugnayan ang Chinese government ngayon to say, yeah, we will allow you. Now, what do you see yung move na yun? Are they seeing something from the World Health Organization na parang they're not that really concerned like we do rito? I mean, judging doon sa mga kinikilos ng gobyerno nila. Well, mahirap magbigay na spekulasyon na dadagdag pa ako sa agam-agam ng mga tao na wala naman akong pinaghahawakan ebidensya o isis malinaw na basis. Bagkos, ang akin lang ay ngayong umaga, magmimiti kami na 9 o'clock yung task force, interagency task force on emerging and re-emerging infectious disease task force kasama ang Department of Foreign Affairs, ang DOJ, ang DOTR, DepEd, DOLE, Bureau of Immigrations, para natalakayin itong yung mga nag-aagad na umuwi ng Pilipino mula sa China, sa Wuhan, at kung paano silang maililikas mula sa Wuhan. Yun ang amin tatalakayin ngayon umaga at magkakaroon kami ng resolution kung paano isa sa katuparan itong kanilang ngarin na mailikas at maiuwi sila sa Pilipinas. Alright, so we're also doing the same thing now, our citizen natin sa Wuhan to repatriate them. Tama po kayo. Alright, so now, yung measures na yun, sir, may nakalatag na rin ba just in case, you know, paano yung sinasabing, are there going to be some kind of measures na pagdating nila that they will be looked at carefully, or I don't know the word, you know, kung may quarantine ba? Ika-quarantine Okay. So, pag sinabing quarantine, sir, pagdating, meron munang quarantine period to isolate them, or paano, sir? Tama po kayo. Alright. Dadaan muna sila doon sa dinatawag natin na evaluation tool, may evaluation assessment. Okay. Okay? So they will be under... Ito ba yung mga may sakit, may ubo, may lagnat, meron mga exposure ito, meron mga nakasalamuha. Hindi naman kasi kung galing sa Wuhan, automatiko na meron ka na kaagad novel coronavirus. Alright, okay. Kailangan suriin ka pa rin. I-assess ka based on your exposure. Okay. Kung na-expose ka ba, may novel coronavirus, kung ba ay kumain o tumalak, bumisita sa epicenter ng novel coronavirus, seafood, live animal seafood market, kung ikaw ay may nakasalamuhang healthcare worker na nagtrabaho sa isang hospital na nakapangalaga ng mga confirmed coronavirus. So, ba't dadaan yan doon sa proseso? May proseso yan ng quarantine. Okay. May mga measures din ho, sir, in the event of, na I'm not in the business again, na parang ito'y projecting or anything. Ano ho yung nakalatag ho at this point in time kung meron man mga step-by-step pagdating sa quarantine in the event na wag naman sana, umabot tayo sa ganyan. Ano hong mga measures, ano hong paghahanda ng ating pamahalaan, sir? Yeah, yung heightened border surveillance, meron tayong mga quarantine officers na gumagawa ng assessment. Yung process niyan, meron tayong thermal scans sa paliparan, sa mga pantalan, sa mga lahat ng ports. So, pumasok ang mamamayan mula sa Wuhan, kay Czech, kay Amerikano, kay Aliman. So, yung sistema na yan, lahat dadaan dyan. Alright. Siguro, sir, ganito, last na lang to, sir, to come up with your advisory as of the latest, what will you tell the people na nanonood sa atin and eventually mapipick up din ho itong interview natin sa inyo? Anong pinaka-latest advisory nyo ngayon, sir? Ang atin abiso sa ating mga kababayan ay unang-una, huwag po tayo magpapagamit sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon dahil mas itong epidemic of false information, mabagsik pa ito doon sa virus na ginagwardyahan natin ang magpapapasok. Dahil itong infodemic, kung tawagin ko, an epidemic of false and fake news, this will only contribute to societal
anong tawag ito, societal confusion and uncertainty. So, magkakaroon lang ng pangamba na hindi naman to magdudulot ng kahit na anong kabutihan para sa ating mga kababayan. Mabuti pa, paigtingin o pairalin natin ang personal hygiene. Paghugas ng kamay, 20 seconds, no? Yung tamang paghugas ng kamay, sabunin, uminom ng maraming tubig kasi hindi tama na manuyo ang iyong lalamunan dahil dyan madaling kumapit ang virus. Pangatlo, yung iwasan na muna natin ang mga matataong lugar at lagi dapat may dalang panyo para takpan ng bibig o ang ilong o kaya mas maganda ang face mask. No? Kahit ang surgical mask, malaking tulong na yan para hindi mo nalalanghap ang kontaminadong hangin kung meron man virus. At ikaw din, kung meron ka naman sakit na hindi naman necessarily coronavirus o kundi mga ibang mga bakterya, hindi ka makakahawa. So, yun na lamang ang ating gawin. Ano po? So, maraming salamat sa pagkakataon na binibigay mo sa Department of Health. Thank you. Okay. Well, mga boss, balikan lang ho natin. Ito hong mga advisory, ladies lang ito, kinukuha lang natin. Nasabi na ni Secretary Duque, and I'm sure naglilibot din siya sa iba't ibang mga stasyon, especially doing the interview. And I know that every day they will be coming up with their advisories sa atin lang ho dito sa mga ginagawa natin. And then, sa bandang dulo na tayong tumingin. Yung sinasabi niya lang ho, yung importante, yung pagpapakalat dito, na sinasabi dito, wag magpagamit sa magpakalat ng mga maling informasyon o infodemic. Adding up to societal confusion. Ito yung pangamba sa sinasabing hindi kalituhan sa ating lipunan. Gawa nga ng sinasabing walang katiyakan, talagang we're feeding information na talagang walang katiyakan, parang dating, especially pag hindi naman tayo sa ganon. Pairalin daw yung sinasabing personal hygiene, paghugas lagi ng kamay, using the face mask, surgical mask, makakatulong din yan. Pag ikaw may sakit, stay home ka muna. Kung medyo nanunuyo ang lalamunan, always hydrate yourself. Sabi niya, hindi ako may sabi nito, kasi mas madali ho kasi kapag kulang ka sa tubig, kakapit yung virus sa lalamunan mo. And of course, sinasabi niya, siguro nakalimutan lang, yun make sure na malakas ang body resistance mo, tamang tulog, pahinga, at tamang pagkain, wag abusuhin ng katawan kasi pag mababang body resistance, madaling kapitan ng sakit, kasi simple as that. Okay? With that, mga boss, nakuha nating information and for that, nakita ho natin itong mga bagay na dapat mailabas agad. Mga boss, maraming salamat sa inyong pagtutuko sa amin, pagtitiwala ho dito sa programang BITAG Live. Gusto ho namin, may mga topics pa ho kami undiscussed. Kaya lang, pagdating ho ng Wednesday, normally, yun ho ang aming off day for public service. Papasok ho kami bukas. So tomorrow, ugaliin ho na balik na ho tayo. Balik ang ating public service dito sa BITAG Live. See you tomorrow. Adios.